Ciao! So, ayun guys, may bumunti akong computer shop dito sa likod ng bahay namin. Ito, mga nakatenga. So, ang mga specs nito, mga Core i5. May isang Core i3 din. Ayan. So, ang layunin ng channel na ito, para makatulong sa mga baguhang computer technician, sa mga gustong magpatayo ng computer shop, setup nyo sa computer shop, sa mga pag-install ng mga application or mga programs. Tuturo ko lahat yung mga yan, pati pag-install ng OS, step by step, yung mga troubleshooting. Yan yung mga matututunan nyo dito sa channel na ito. Ayan, sa networking, network sharing, wireless man o wired. Ayan, so dito sa bahay, mayroon akong tawag dito, Wi-Fi hotspot. Ayan, kung sinong gustong matutunan yan, tuturo ko rin sa inyo yan. So dito, ang 1 hour na ticket, 10 pesos. So, ang 3 hours, 20 pesos. So, ang 1 day, 50 pesos. Ang 5 days namin, 100 pesos. So, 15 days namin, 250 pesos. Ang 30 days namin is 500 pesos. Which is 1 month. So, ayan. Kahit sarado yung computer shop, kung meron kayong Wi-Fi hotspot, kumikita pa rin kayo. Especially sa may mga internet. Sayang naman yung internet nyo kung hindi nyo napapakinabangang buti. Pwede nyo i-share yan guys, para kumita rin. Kung meron kang 30 subscriber na within a day, ay pambili na rin ng ulam kahit paano at may pantulong na pambayad sa internet. Kaya marami tayong pwedeng gawin kung may knowledge lang tayo about sa mga software, hardware, about computer. So hindi lang siya pang computer shop, marami rin. Kaya ngayon, gusto kong i-share yung mga knowledge ko about this. Sana may mga mag-subscribe at magtulungan po tayo. 3 days later. Yung mga nakatenga kong mga gamit. Dito yung mga APs. Ayan, gamit ko dati mga TP-Link, D-Link, mga router, mga AP, mga access point. Ayan, mga ink ng printer. So, yung laman ng yan, mga software sa loob. So, yung mga parts, motherboard. Nakabundle na siya with processor kasi dati nagsisell din ako ng mga computer parts. Medyo natigil lang. Ngayon, gagawin kong kapakipakinabang itong mga to. So ito yung mga cables, mga VGA cables, power cables. Ayan. Isang buong aparador to. Kaya na po, talagang makalat ang isang technician. So dito yung mga power cables pa rin, mga adapters, mga HDD o mga hard disk. Dito mga keyboards at kung ano-ano pa. Yan yung TV cable. So bubuhayin ko ulit yung mga to. Ito banda, heatsink. Marami pang iba dito sa likod, yung mga power supplies. Ayan, katenga, pero yung iba dyan pwede pa. Marami yan, pwede pa. Para mapakinabangan din. So, ayan. Stay tuned to my channel. I'm sure marami po kayong matututunan dito. Kaya hope
mag-subscribe para matulungan niyo rin ako para mas maraming ma-share ng knowledge na pwede kong i-share sa inyo.